Welcome back to my channel mga Koblax. Ngayong araw ng linggo at magluluto tayo ng sardines. Mega sardines. Ano ba to? Mega sardines ba to? Oh, mega sardines. Oh, mega sardines. Baka naman mga Koblax, para maiba naman, gagatan natin to at lalagyan natin ng kudkod na ako ng nyog. Yan. At saka lalagyan natin ng talong. At of course, lalagyan din natin ng pechay. Napakasarap ng pechay mga Koblax, lalo pag half cook lang pagkaluto. So, ano pang gagawin natin? Talagang lulutuin na natin ito mga Koblax kasi nagugutom na ako. Tara, arat na! Koblax, kumukulo na siya. Pwede natin ilagay yung talong. Yan. Yung talong muna natin ilagay. Hinalo ko na dyan mga Koblax yung sardinas. Napakasarap na sardinas. Yan, talong muna, madali lang itong lutuin. Ihuli lang natin mga Koblax yung yung pechay. So mga Koblax, yung mahilig sa mga gulay, nakatulad ko. Hindi naman sana ako mahilig sa gulay kasi kailangan na, tumatanda na tayo. Ayan, marami nang bawal mga Koblax. Madali lang ito maluto mga Koblax, itong talong. Talo-talo na to. Kain na. Ayan. Yan mga Koblax, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my YouTube channel. And pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa bagong videos mga Koblax. Ayan mga Koblax. Shoutout pala sa mga tropa ko dyan na OFW, especially sa mga taga-Korea, South Korea. Mga tropa ko dyan sa Butchon at saka sa Incheon mga Koblax at saka sa Ojumbo. And then mga Koblax, shoutout pala sa mga taga Bicol, especially sa taga Iriga, sa Wikis Game Farm. Shoutout sa inyo dyan mga Koblax. Ayan. Congrats pala mga Koblax, mga tropang Wikis Game Farm. At champion kayo kagabi. Congrats. Balato naman dyan. Ayan. Sarap nito mga Koblax. Marami naman sa piprito ko ng tuyo. Ayan mga Koblax. Ayan, malapit na ito. Lalagay na natin yung pechay mga Koblax. Ayan mga Koblax, lalagay na natin yung pechay para kumain na. Yun. Sarap naman nito. Ginataang pechay na may talong, na may sardinas. Ayan. Nung nakarang linggo mga Koblax, tilapia tinira natin, ngayon sardinas lang para madaling hulihin. Para sarap. Sa probinsya kasi mga Koblax, yan ginagawa namin nung panahon. Nung panahon may buhok pa tayo. Yan, namiss ko tong luto na to. Yung isasahog namin yun, sardinas at saka tinapa lang. Yan. Sarap! Tapos may pritong tuyo. Yan na mga Koblax. Ang sarap naman. Ayan na.
Yan, okay na ito mga ka-vlogs. Patayin na natin kasi magluto na to. So, kami pa rin. Bye! Mga ka-vlogs, at kakain na ako.